yan, sir. Wait lang. Sino mo? Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo ang asawa. Saan ang asawa dito? Ayan na. Ayan. Okay. Uy, tama na magtapan na kung rin na mo na kamo. Tama na si Sir. Isa. Baby! Baby! Tagalele pa! Baby! Tagalele pa! Wait! Lani lang! Wait! Lani lang! Ano yung mga bata? Nakatulog ba yung bata ko? Okay! Wait na! Okay, 1, 2, 3. Ala! Ayun! Ako sila mo na, sir! Ang tiin! Ala, upat! Okay, enough. Tingnan niyo itong isa, basic. Kami na karoli pa. Congratulations. Okay. Pag ito tumawa, 200 ha. Sige, harap ka dito ha. Hindi ka unta ka ha. Pag tumawa ka ha, 200 ang sayo. Uy! 1, 200. Wala niya ako. Ana ang mama, kadlaw kayo. Bring me your beautiful wife. Wait! Oh, enough! Oh, hala, ang daming mga mag-asawa dito! Dalawa lang po! Iguyot ko siya. Ano to? Tatlo? Okay, wait lang. Sino yung naghabulan doon sa likod? Ikaw nakapin. Tama na ka mo, nakita ka mo, hindi pa ito nabayi, kaya na mapapalagas pa siya. Paano natin malalaman pag mag-asawa? Okay, kiss ha. Dali lang, hindi ka magdali. Inahon na si Ma'am Kag, sir. 1, 2, 3, kiss. Kiss. 100. Ay na. Sila? 100. Ano? Magkana 200. Ang dami ka! Pero ano? Pastor Rose. 1, 2, 3, and kiss your wife. Okay. Sir, mukhang kabago ka, sir, ah. Mukhang matagal na ata kayong hindi nagkikisa. Sir, sa isang araw, ilang beses mong hinahalikan si Mrs. Ay, ano? At least ngayong... Uy, si Mrs. naman! Mayat ang inadto ko nila kasal, makatilaw ako sa halok ni Wantang is in front of the public, ladies and gentlemen. Ma'am, na-miss mo na ba ang kiss ni Sir? Eh? Bibigyan ka kayong dalawa. Pag umiiyak ang bata sa gabi, sino unang bumabangon? Ako. Naku, dapat halikan ko talaga siya ng maayos. 1, 2, 3, and kiss your wife. Oo, latagtagan yung gusto niyo. Oh, bakit may bata? Sorry, grade 2. Aral mo na ha. Gawa ka muna ng family tree. Congratulations, we have a winner! Ayun, you will just whisper. The number is... Oh my gosh! Nalibog daw siya. Congratulations! Our winner is male number... Sila na ng dalawa. Ay, itong babae talaga. Alam mo anong sabi niya? Ma'am, pwede silang dalawa na lang. Mahimik ka, taga-sarigaw. Hindi pwede dito sa putabato yan. Dapat isa lang. Okay, ladies and gentlemen. Palakpakan at sigawan number 1. Number 2. Number 1. Number 2. Happy Fiesta, banga. Sorry lang. Tumupya pa. Congratulations. Our winner is number 1. Okay, 1. Ay, nalupi mo man. Bago ka yan yung third. Ano ka ba? Sabi ko, wait pa. Alrighty. Yakap third. Go yakap third. Wait, ang kulit yung dalawa. May feelings kayo sa isa't isa, no? Dapat sabi mo ba, mahag. Ano? Dapat siya mahag. Dapat di ko mahag. Kita ko. Third. Palit nga kayo. Doon ka nga third. Ayun. Oh, yayakap ka sa leeg. Yung poging bata. Ang ganda ng ilong. Ito talaga. Oh, yun oh. 1, 2, 3. Huwag mo kasing tinititigan. 1, 2, 3, and let's go. Yakap. Ano
Dugay na ko, iba siyang kilig ko. Oh, pero ay gusto mong kiligin. Next one. Hahalik. Alo! Hahalik. Hahalik si Bright sa forehead ni Grom. Oo. 1, 2, 3, and galaw, Bright. Okay. Mabilis na. Tapos, third, yung kilig ha. After ng kiss, dapat may kilig. Oy! Ano ka, runner? Tama na, third. Ay, gadako ni ang ano mo. Ang batal, oh. 1, 2, 3, third. Harap kayo niyan. 1, 2. I give my... Itong dalawang to. Okay. Yan. Kilig na kilig ka, hindi mo maitago. Nasabi ko sa'yo. Ayan na, hakitan mo na sa'yo. 1, 2, 3, and... Ay, hindi. Go na yan! Nag-aantay kami. Wow! Okay, Nay. Paano yung kilig? Paano yung kilig? Okay, and last one. Hahalik si Grom sa ilalim ng tenga ni Brian. Okay, yan. Dito, sir, ha? Dito ka, sir. Yan. Yan na side. And go! Alright! Thank you so much. Yen, baba? Baba ka, Yen? Paano yung ganon? Woo! Kumain. Ang maihaw sa manok ko. Tama ka na. Alright. Kaya, amiga, kaya. Kaya. Uy, taga din ka gani, taga? Surigao. Taga-din ka? Taga din ka? Surigao. Toot. Tut. Ganado. Ladies and gentlemen, third from my... Ano ba? Hey!